Damon, bakit? Kumusta lakay? Nabanbanog kan sa? Wen, bakit nakabanbanog nga ron? Pagtugaw ka lakay, tagi na ng kape lang. Lakay, nilutuan ka, tay paborito. Apo, day ka man ko nak bakit? Ay, kitmin alakay. Agid na tando agdiwis magandama alakay. Ore, tapayin bakit? Si kamit lakay. Agid na nakamit pelang itun madamdama. Baka inanaakmit tingkit bakit? Alay tang aro din lakay. A few moments later. The best ka talaga lakay. Talaga asikang nalalay yung kape lang ni kumpadrem. Anya to ko ng bakit? Ay, awan lakay. Ay, dayam lakay. Katapusan kita. Awamid na mauri kung iyawat mo kanya ako. Dito lang nagmabatin bakit? Nagdakilmet nga minti binayalak ng bintay kuryente. Nugas naman lang kaming kenkan, anapig sa kumunod na kontador tayo. Adoon niya ibagbagang. At paano kayo?